And yun na guys, bago tayo magsimula sa ating pag-uusapan, nais ko munang i-shout out etong mga to. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Hindi ko na sila isa-isahin guys. Ayan. Ayan. So, maraming pa akong isa-shout out guys. So, abangan nyo yan sa next video. At kung gusto mo na ma-shout out kita dito sa next video ko, please comment down below para mas shout out kita sa next video na gagawin. Hi guys! Welcome to my channel. It's me again, Marlene. Sa video na to, pag-uusapan natin at isi-share ko sa inyo yung naging experience ko sa pagiging sap-to-sap. Kasi guys, ayaw ko maging malinis sa inyo na experience ko po yan na sap-to-sap. Pero, hindi maganda guys. Ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo. Intro pa lang to sinasabi ko na sa inyo na hindi makakasustain ang pag-sub-to-sub sa bawat channel. So, ang nangyari kasi guys sa akin, nung pagsali ko doon, unang gabi ko pa lang, after nung live stream, meron akong 50 agad na subscribers. So, doon sa 50 na subscribers ngayon, alam nyo guys, pagka kinaumagahan, alas 7 ng umaga, guys, sabihin ko sa inyo, iilan na lang yung natira. As in, nag-subscribe sila, nag-unsubscribe sila agad. Alam nyo kung bakit? Kasi nga hindi naman natin sila masisisi. Kasi nga, baka yung niche na hindi naman yung niche ko, hindi naman nila hilig yun. So, hindi natin sila masisisi. And pangalawa, syempre baguhan tayo doon at nangangapa pa tayo bilang YouTuber. 'Di ba? Nangangapa tayo kung ano yung mga dapat natin gawin. Kung mapapansin nyo nga yung ibang mga videos ko, yung mga unang videos ko, talagang kahit sa editing, medyo wala pa talaga. Inaamin ko yon. And then, as pangatlo, syempre guys, kung hindi ka lagi doon sa live stream mag-attend, wala ring mangyayari sa channel mo. Opo, walang mangyayari sa channel mo at hindi rin yun mapopromote. So, ngayon pa lang sinasabi ko po sa inyo na nagsasayang lang kayo ng panahon at oras ninyo. 2 oras, 5 oras guys, grabe. Tapos, pagka umaga, pagising mo, pagtulog mo 400 plus yung subscribers mo, pagising mo guys, nasa 200 plus na lang. Yun yung totoo. So kaya sinasabi ko to sa iyo ngayon, bilang baguhan sa YouTuber, na mas advisable pa rin yung organic subscribers. Kasi guys, alam nyo, tignan nyo to, sinubukan ko talaga guys. 3 days, hindi ako nag-upload ng videos ko. Yung 529 subscribers ko way back last week, hindi yun guys nagbago and hindi yun nag-unsubscribe. Pero guys, I tell you, kung yung mga subscribers na yun, kinuha ko doon sa live stream, baka guys, walang natira. So sinasabi ko sa'yo na nagsasayang ka lang ng panahon sa pakikipag-sub to sub. Kung ako sa'yo, ang gawin mo na lang, mag-isip ka ng magandang content, video quality, i-improve mo yun kung ikaw ay baguhan pa lang sa pag-YouTube. And syempre, yung lighting mo, natural kumbaga, i-improve mo yung sarili mo, dawin na mag-speak ka, dawin na magsalita ka, baguhin mo yun guys, para yung subscribers mo ay mananatili sa'yo. Yun yung pinaka the best na maibibigay kong tips sa mga baguhan pa lang dito sa YouTube. Kasi guys, kung doon kayo mag-rely, wala po talagang mangyayari sa channel ko. Hanggang doon ka lang. And hindi ako hindi panatag yung kalooban ko na kaya ayun guys, ang ginawa ko na lang, umalis talaga ako doon. And ayun, nag-focus na lang ako sa paggawa ng videos and in-improve ko na lang yung sarili ko.
the way na magharap ako sa camera, napaka-importante yun guys bilang baguhan dito sa YouTube. And then, imposible guys na walang manonood ng video mo. And kapag nagustuhan nila yung video mo, imposibleng hindi sila mag-subscribe sa channel mo. And syempre, yun yung tinatawag natin na organic subscribers. So, ibig sabihin, every time na may i-upload ka ng videos, na bagong video, sila yung manonood sa video mo. Yung galing doon sa sub to sub guys, sasabihin ko sa iyo ngayon, nag-subscribe lang yon sa channel mo. Pero hindi nila pinanood yung content mo, yung video mo. Hindi nila pinanood. So meaning, interesado lang sila doon sa pag-subscribe mo sa channel nila. At pag-subscribe, syempre, pag sinubscribe yung channel mo, ibabalik mo rin yun sa kanila. So, dapat isa-subscribe mo rin yung channel nila. So, yun yung reason, yun yung isang dahilan kung bakit hindi ko talaga siya i-recommend sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, lalo na sa iyo, baguhan pa lang dito sa YouTube, build your subscribers na lang. Galingan mo na lang, mag-isip ka ng magandang content. Pasensya na kayo guys ha, may baby. So yun na nga guys. So unang tips na maibibigay ko sa inyo bilang baguhan ka pa lang dito sa YouTube, build your subscribers. Galingan mo yung paggawa ng content mo. Pangalawa, kung baguhan ka pa lang dito sa YouTube, gumawa ka ng video na 10 to 20. So, doon makikita mo kung ano ba yung subscribers mo. Doon mo makikilala kasi guys yung subscribers mo kung ano ba yung hilig nila, kung ano ba yung gusto nilang mapanood sa channel mo. Third, syempre, yung consistency. Ito guys yung napaka-importante sa lahat. Consistency mag-upload ng videos. Bilang baguhan, ganun din naman guys yung ginagawa ko syempre baguhan tayo, hinahanap pa natin kung ano ba yung gusto ng viewers natin na mapanood sa channel natin. So ako, random videos yung ina-upload ko. Pero kung mapapansin nga ninyo, mas marami yung tutorials. Kasi gustong-gusto ko talaga guys yung tutorials. Kasi nga, bukod sa nasi-share ko sa inyo, yung nalalaman ko, na-improve din yung sarili ko sa pag-edit at marami akong natututunan. Syempre, kailangan natin din mag-research para gusto ko kasi ma-improve yung sarili ko about editing, about sa pag-vlogs, and doon tayo manood guys. Pang-apat na maibibigay ko sa inyo talaga, dapat ugaliin ninyong manood ng mga successful YouTubers. Kasi doon, kahit makakakuha talaga kayo ng mga techniques, strategies, kung paano nyo ma-improve pa yung channel ninyo. Yun. Syempre ako, siyempre nga, priggy tayo, and priggy ako ngayon, and syempre may baby pa ako. Pero, hindi yun mahirap para sa akin guys na mag-research, no, gampanan yung pagiging nanay. Syempre alam niyo na yan, and ginagawa ko talaga yung lahat para mapa-improve ko yung channel ko. And syempre gusto ko magpasalamat guys sa mga viewers, no, sa mga subscribers ko na hanggang ngayon nandyan, no, hindi ako iniiwan. Thank you po sa inyo. And hopefully, no, sana madagdagan pa yung subscribers natin. And kung baguhan ka pa lang dito sa channel ko, please subscribe to my channel. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko sa susunod. And, yun na guys, hanggang dito na lang muna yung tips na maibibigay ko. And, bye for now. For you to blow your one and only chance. I'm not